Good morning sa lahat ng mga viewers natin, no? Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon ipakita ko po sa inyo yung aming tanim na langka. So itong langka na tempo namin ay matagal na po ito. More or less siguro mga 40 years old na po yan, yung laki ng puno niya. Matanda na po talaga yung langka na natanim, no? So dito sa amin tabi, sa barangay namin, sa tabi ng bahay na malapit sa bahay namin, ay doon makita po natin yung farming, jackfruit farming talaga. So maraming bunga doon, yung pinakita ko sa inyo. Malapit lang dito sa bahay namin. Tingnan po natin kung malaki siya talaga. Ay nakabalot po ng sako, no? Yung binalot ko po to siya last week of July. So ngayon more or less 4 months na po yung ating langka. Ay yun talaga ang edad, no, kung pwede po natin siya pitasin. So ito po, no, medyo malaki talaga ito. Lalo na isa lang siya, pero talagang yung bunga talaga ng langka na yun, malaki talaga ito. Hindi namin kung anong, ano po ang variety nito na langka, pero sabi nila maganda po talaga. Sa lahat na mga nakatikim nito ay parang gusto talaga nila yung tamis, yung lasa. So doon naman sa binablog ko sa malapit sa bahay namin, maganda din yung quality ng langka doon kasi pang abot na sa ibang bansa nyo pag binibinta nila. Pero hindi man gaano kalaki nga katulad nito. So buksan po natin yung yung binalot natin para makikita nyo po kung gaano ba talaga kalaki yung aming langka dito. Kasi mahirap kasi, no, kung mamatay pito, sayang naman, wala namang lahi, no. Kaya napag-isipan ko na bago po mamatay yung puno na ito, ay mayroon po siyang makapaglahi po siya para hindi po mamatay yung variety na ito. Kasi hindi ko alam kung anong variety po ito. So para sa nakakaalam kung anong variety nito, ay sana mag-suggest po kayo dito. Ito po, dahan-dahan natin sa pagbukas. Tanggalin po natin yung balot niya na sako. Sako bag. Medyo, yung itong sako, medyo malaki po siya yung sako, ay parang sumikip na po dito dahil medyo malaki po talaga yung katawan ng langka, no? Yung bunga ng langka. Medyo pag bunit natin, pag hinihila po natin pababa, parang masikip po siya. Oh. Parang, so tingnan po natin. Oh, ang kinis niya talaga. Oh. Tapos, dandaan natin sa paghila pababa yung sako. Ito. Oh. Yun. Tingnan po natin, no? Ang laki. Oh. So ang laki talaga ng langka nito, guys. Ang purpose ko talaga dito, yung buto niya ay talagang i-seedlings ko, itatanim ko doon. Parang magsimula ko sa jackfruit farming. So, ito matanda na po to siya. Tingnan po natin yung pinakatinik niya ay parang yung agwat niya. Oh, parang yung distansya dito ay parang malayo na po yung distansya, yung agwat niya. Yung po ibig sabihin na matanda na po, no? Pwede na po natin 'to pitasin para pahinugin po natin, no? So tanggalin na po 'to natin ngayon. So ang gagawin ko po dito, may magpoputol diyan. Ako naman hahawak dito. Tingnan ko po kung kaya ko po ito buhatin na ako lang mag-isa. So ang gagawin ko dito, ibabalik ko po yung sako. So ibabalik ko po ito siya para may hawakan po ako. So ito po, tanggalin po natin ito ngayon. So ito po si yung Tating Susing. So, malapit yung bahay namin. Siya yung magpuputol po dito. Siya yung magpuputol, gamitin po yung ano. Tapos ako maghawak dito. So ito na po. Naputol na po. Sobrang bigat talaga nito, guys. Siguro abot po ng mga 30 kilos ata, mga 25 to 30 kilos. So yun po, ito po yung tubig namin do. Galing yan sa balon, nilagyan po namin ng water pump. Yan yung pinaka ano, yung pinaka-istakan niya ng tubig sa itaas. Yung plastic drum lang po. Oo. Ang
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.